asin, asukal, yeast ang pampaalsa, butter, itlog, gatas, vanilla extract. Kailangan din natin ng bowl sa paghahaluan natin. Lagay natin ang ating harina, bread flour. Haluin lang po natin ating bread flour at ang ating harina, all-purpose flour. Sunod po natin ng ibang sangkap, asin, asukal, yeast ang ating pampaalsa, gatas, itlog, vanilla extract. Gagamit po tayo ng whisk, pero pwede po tayong gumamit ng ating kamay. Basta laging malinis po ang ating kamay. Haluin lang po natin hanggang mag-combine po lahat. Ngayon po, kakamayin ko na po siya hanggang ating dough ay kuminis na ang texture po nito. One-third ng dough at butter, mamasahin po natin. Ito po yung way para mas madaling mahalo. Pero pwede nyo pong tunawin yung butter at ihalo. Mas madali din po. Bale, ito po yung way na ginagawa ko. Minamasa ko yung one-third ng dough at yung butter. At mamaya-maya po, ihalo ko po yung ating rest o yung natitirang dough. Yan po, para mas madali po kasing ihalo, lalo na kung kamay ang ating gagamitin. Pero pwede po kayong gumamit ng dough mixer. Halu-haluin lang po hanggang maging kuminis po yung ating dough. Gagamit niyo po ito sa pangnegosyo, mga nanay. Ito po yung maaring pagkakitaan. Ngayon po, lagyan natin ng mantika yung ating bowl para po hindi siya kumapit habang pinagpapahinga ho natin ang ating dough. Tatakpan po natin siya ng plastic film para hindi ma-dry ang ating dough. Kahit sa room temperature lang po natin siya ilagay, maaari po. After po natin siya na mapagpahinga ng overnight ang ating dough, maglagay po tayo ng harina. O, ipaplat na po natin ang ating donut dough. Gamit po tayo ng rolling pin. Kung wala po kayong rolling pin, pwedeng kamay na lang po. Magbilug-bilugin nyo na lang po siya. Tapos, tsaka nyo i-flat sa desired na size na gusto nyo. Pero kung gusto nyo uniform, mas maganda po kung meron kayong rolling pin. Bali, half inch po. Pwede po yung taas nitong ating donut dough. Gagamit po tayo ng dough cutter. Yung natira po na dough,
aking bibilug-bilugin po siya. Gagamitin po natin siya sa maliliit na donut na pabilog para hindi naman po sayang. I-rest muna ulit po natin ang ating dough hanggang maging double po yung ating size. Then, pupunta na po tayo sa ating pagpiprito ng ating donut dough hanggang maging golden brown ang kulay po nito. Halu-haluin lang, bali-baliktarin lang po natin. Ngayon po, tutusukin ko na siya para malagyan po natin siya ng vanilla cream. Yung video po ng vanilla cream ay bibigay ko po din po sa inyo. At yung mga exact ingredients po, yung timbang po nito. Don't forget to subscribe po mga nanay, mga tatay. Ito po ay magagamit nyo sa ating pagninegosyo.